Maligayang pagbabalik sa aking channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pindutin lamang ang subscribe at i-on mo ang bell para ma-notify ka sa bawat uploads ko. Kumanta na lamang si Beverly sa terrace nila. Nagpapalipas ng oras si Beverly doon. Sa kawalan ng magawa ay kumanta-kanta na lamang siya. Hindi niya sinasadyang kantahin iyon pero napangiti siya habang kumakanta. Kung mag-aalay siya ng kanta para kay Romel, ng pagkakataong iyon ay ang naturang kanta ang iaalay niya para dito. Buong pustong tinapos niya ang awiting iyon. Todo bigay, pati ang facial expression niya na parabang nasa entablado at may hawak na mikropono habang kumakanta. Nakapikit pa ito. Kaya nang dumilat siya ay nagulat pa siya nang matantong may tao sa harap niya. Patuyang ngumisi si Romel at pumalakpak pa. Para sa akin ba ang kanta na yan? Naglapat ang kanyang mga labi. Bakit narito ka? Tumawa ito ng bahaw. What a question! Bahay namin ito. Parang mas may karapatan yata akong magtanong ng ganyan sa ibang tao. Napigilan siya at napahiya. Pero sandali lang iyon. Ang ibig ko lang sabihin ay ang bilis mo naman nakabalik agad. Hindi ba't inhatid mo sa Makati si Messi? Medyo matare pala ang panauhin pandangal namin. Nakangising sabi nito. Sumandal ito sa isang haligi ng terrace at pinag-cross ang mga braso. Naaakit siyang titigan ito sa itsura nito habang nakasandal doon. Why he look so attractive? He looks so good. Kahit parang magkasalubong ang mga kilay nito at halatang bugnot ang itsura, ay gwapo pa rin ito. Bakit mo ko tinitingnan ng ganyan? May dumi ba ako sa mukha? Suplado ang tanong nito. Gasgas na yung linya na yan, Romel. Alam mo ba? Sa pocketbook man o sa pelikula, o kahit sa palabas sa TV, palagi ang ginagamit niyan. Hindi ako nagagaya ng linya, no? Nagtatanong po ako kung bakit mo ako tinititigan. Bakit? Masama ba? Bawal ba akong tumitig sa kahit sino? Bulalas naman niya. Pada school nung umalis ito mula sa pagkakasandal at lumapit sa kinauupuan niya. Sabihin mo nga sa akin, Beverly. Ba't ka naririto? Bakit dito ka nakatira? Buhat ng tumira siya roon ay na-imagine niya ang ganoong eksena. Alam kong close ka kina Mami. Pero hindi ko naisip na titira ka rito. Bakit, Beverly? Para makalapit ka sa akin? Para magkabalikan tayo? Ano mo sinasabi mo, Romel? Bakit? Buhat ba nang iwanan mo ko? Lumapit ba ako sa'yo? Gumawa ba ako ng paraan para magkabalikan tayo? Di ba hindi? Natameme ito at umunat ng likod subalit na natili nakatitig sa kanya. I just don't get it. Sabi nito. I've known you for so long, Beverly. Mas independent ka sa akin. Dahilan mo lang sa iba na nasa ibang bansa ang mami mo kaya mag-isa kang namumuhay. But you know, and I know you love it, Beverly. You love being free. And so, hindi ba pwede magbago ng isip ang tao paminsan-minsan? Sabi nga ni Patricia, delikado na ang panahon ngayon. Kahit mahal ko ang pagiging independent ko, mahirap namang isugal ang kaligtasan ko. Ah,
Kaya sinamantala mo naman ang offer ni Mami sa'yo. Bakit? Masama ba? Tinitigan uli siya nito at napailing. Kami na ni Messi. Napalunok siya. Ano ba to? Inamin mismo sa kanya ni Romel ang tungkol sa bagong karelasyon nito. Masakit iyon. Halata nga! Kunwari ay baliwalang sagot niya. Humugot ito ng malalim na hininga. Beverly, sorry kung iniisip kong ginagawa mo itong paraan para magkalapit tayo. Pero may iba na ako. At aaminin ko sa'yo, this is awkward. Ex-girlfriend kita pero dito ka nakatira sa amin. Ex-girlfriend? Gusto niyang mag-react pero paano niya gagawin iyon? Hindi niya gusto makita nito na para siyang unti-unting tinatarakan nito sa dibdib. Itinatabi mo na ba ako? Mas bahay ito ni Mami kaysa sa bahay ko. Sabi nito na parang sinagot na rin ang tanong niya. Siya naman ang hindi nakasagot. Naramdaman niyang namuo ang luha sa kanyang mga mata. Napalunok na lamang siya. Kanina pa siya nasasaktan at mientras tumatagal ay lalong tumitindi ang sakit. Hindi ko alam kung anong totoong dahilan kung ba't ka narito, Beverly. At ayaw kong itaboy ka kahit may karapatan ako dahil bahay ko pa rin to. Pero gusto kong maging prangka sa'yo. Nagsimula na maging sani ng away namin ni Messi ang pagtira mo dito. Malumanay ang pagkakasabi nito pero parang nagmundo ang naging dating sa kanya. Ikinurap niya ang mga mata upang pigilan ang mga luhang nagbabantang umalpas. Pero hindi na pala niya kailangan pigilan iyon dahil ni hindi na siya tiningnan ni Romel at umalis na ito. Ate Beverly, you're crying? Why? What happened? Mabilis na pinahid ni Beverly ang mga luha niya. Wala, may naalala lang kasi ako. Malungkot ang ngiti na bumaling siya rito. Si kuya ba? Bumalik ang kuya mo. At dahil alam niyang tatanungin din siya nito, ay kusa na siyang nagkwento. Hindi niya maiwasang mapaluha uli. Uuwi na lang siguro ako sa bahay ko. Hindi! Malakas na putol nito. Ba't ka naman susuko at Beverly? Hindi ba't gusto mo magkabalikan kayo? Masakit din naman ang mapagsalitaan. Kahit na nga ba ay may depensa ako na hindi naman ako gumawa ng hakbang noon para magkabalikan kami. Masakit pa rin na matumbok niya yung rason kung ba't ako nandito. Sabi niya sabay hikbi. Huwag mo nang intindihin iyon. Paano ka magkakaroon ng goal kung susuko ka na? Mabuti na nga yung mag-away sila. Kapag nag-away sila na nag-away, maghihiwalay sila. Di, malaya na ulit si kuya. At mas may chance ka nang magkabalikan kayo. Huwag kang makonsensya ate. Nag-away sila dahil sa'yo. Talagang ganun. Hindi ba't kaya nagkahiwalay ang tao ay dahil nag-aaway sila at hindi magkasundo? Mahabang sabi nito. Siya nga pala, nalata ba niyang may cast ang paa mo? Tanong nito maya-maya. Ewan ko, malamang ay hindi. Dahil kung napansin niya, imposibleng hindi siya magtanong. Kinuha nito ang saklay sa isang sulok na pinasandalan nito. Halika na sa loob para makapagpahinga ka na. Kaunting tiis na lang. 2 days from now ay aalisin na rin iyan. Magiginhawahan na ang binti mo. Pero hindi ko pa rin pwedeng ilakad, di ba? In the meantime lang naman.
Pagkatapos ng ilang session, ay pwede na. Good as new ka na. At hindi na ako titira dito. Wala na akong rason para tumira pa dito. Well, sabihin mo uli yan sa harap ni Mami at tingnan natin kung ano ang nasagot niya sa'yo. Naiwan si Beverly sa hapagkainan. Si Patricia ay nagpaalam sa kanya na bibili ng dyaryo sa labas ng subdivision. Samantalang kanina pa nagpaumanhin ang mami nito, naiwan ang kanilang pagkain. Isang emergency ang natanggap nito buhat sa isang kaibigan at agad itong umalis. Hinihintay lang niyang bumalik si Patricia upang ganap ng mailigpit ang lamesa. Ayaw naman niyang pangasahan sa dalhin ang mga iyon sa lababo gamit ang isang kamay. Baka sa halip na makatulong siya ay makaperbisyo pa. Pero nag-iinit na ang pag-upo niya sa silya, kaya kumilos na rin siya. Painot-inot ay nakarating siya sa kwarto. Kanina pa siya nakadarama ng alinsangan, kaya nagpasa siyang maligo muna. Iniwan niyang bukas ang kwarto upang hindi na kumatok pa si Patricia kapag hinanap siya. Nagkandang ngiwi-ngiwi siya sa hirap ng pagkilos pero pinanindigan na niya ang gusto niyang gawin. Nagsimula na siyang maligo. Itinira niya ang panty niya dahil kahit babae si Patricia ay nahihiya siyang makita nitong hubad na hubad siya. Pero mahirap palang maligo ng matino kapag ganung nakakask ang paa. Hindi raw pwedeng mabasa iyon, kaya naman nagtsaga siyang makapagpaligo muna at iniwasang tamaan ng tubig iyon. Pinatay muna niya ang gripo habang nagsasabon ng katawan. Maya-maya ay naramdaman niyang may pumasok sa kwarto. Patricia, I'm here. Malakas na sabi niya. Hindi ka lang palabas na nakatara dito. Kwarto ko pa pala ang ginamit mo. Sa halip ay narinig niyang sagot mula sa labas ng banyo. Napahinto siya sa ginagawa. Aanhin na lang ay aabutin niya ang tuwalya na sinabit niya sa rack. Pero hindi niya magawa iyon nang mabilis. Romel? Tanging na sabi lang niya nang bubungal ito sa banyo. Napatulala ito sa kanya. Halos hubad siya sa harap nito at nang hagurin siya nito ng tingin ay parang mauupos siya sa hiya. Kahit hindi sapat ay niyakap niya ang kanyang sarili upang kahit paano ay parang matakpan na rin niya ang ibang bahagi ng kanyang katawan. Nakita ko na yan dati. Walang tonong sabi nito at tumalikod na. Pakaramdam niya ay nainsulto siya sa narinig. Naglapat ang kanyang mga labi. At minadali ang paglilinis ng kanyang katawan. Pahablot na kinuha niya ang tuwalya at binalot sa sarili. Kahit hirap siya sa paghakbang, tila nagkaroon siya ng kakaibang lakas habang palabas ng banyo. Ni hindi na siya nagulat na makitang naroon pa rin si Romel. Tutulungan na kita. Anitong lumapit upang alalayan siya. Bigla ay nagbago ang tinig nito. Nawala ang pagiging arogante at lumutang ang pagmamalasakit. Subalit mabilis siyang pumiksi. Hindi kailangan ng tulong mo. Matigas na sabi niya. Isang matalim na tingin ang ipinukul niya rito bago binuksan ang closet at kumuha roon na isusuot niya. Walang kibong ibinagsak niya sa paanan niya ang tuwalya. Pagkatapos niyang tuyuin ang sarili. Parang walang tao roon na nagsimula siyang magbihis. May tao sa paligid mo kung hindi mo alam. Sabi sa kanya ni Romel. Kung makapaghubad ka, parang hindi mo
iniintindi ang paligid mo. Hindi ba't sabi mo nga kanina, nakita mo na, di ba? Pambabara niya rito. Nag-concentrate siya sa pagsuot ng kanyang undies dahil hindi niya maibaluktot ang may cast na binti niya. Pakiramdam niya ay mabubuwal siya sa pagsusuot niyon. Kailangan mo ng tulong? Ani ni Romel at muli ay lumapit sa kanya. Umuklo ito ng upo upang hawakan ang panloob niya at maisuot iyon sa kanya. Hindi siya makakibo dahil had shared so much intimacy before. Ang totoo ay baliwala noon sa kanya ang ganoong bagay, pero daman niya ang labis na pagkailang ngayon. Iyon ay dahil na rin siguro sa batid nilang pareho na walang relasyon ang nag-uugnay sa kanila. But then, her body thought otherwise. Nang magdaiti ang kanilang mga balat, ay kagiyat na kumapang ang pamilyar na init sa kanya. Napalunok siya at ibinali ang tingin sa itaas. Ayaw niyang mahalata ni Romel na matindi pa rin ang epekto nito sa kanya. Pero, paano niya maiwasan ang isip na ginagawa nito sa kanya? She missed him. Namimiss niya ang mga yakap nito. Namimiss niya ang susuyong haplos nito. Namimiss niya ang may init na halik nito. Namimiss niya ang lahat-lahat dito. Ito ba ang susuot mo? Parang nagulat pa siya. Si tinanong niya. Hawak nito ang kanyang bra. And it was intimate too. Pero para siyang binuhusan ng malamig na tubig na makita ang kawalan ng anumang emosyon sa mukha nito. Pahablot na kinuha niya iyon mula rito. Akin na yan. Alam ko na kung paano suot yan at kayang-kaya ko na nang walang tulong mo. Matabang na sabi niya at isinuot na iyon. Mabilis din niyang naisuot ang pinili niyang bestida. Hindi niya tuwirang tinitingnan si Romel, pero sa sulok ng kanyang mga mata, may alam niyang hindi ito bumibitaw ng tingin sa kanya. Ba't ka ba narito, Romel? Tanong niya rito habang sinusuklay niya ang basang buhok. Dapat ba akong tanungin yan? May karapatan akong pumunta rito, ano mga oras ang gusto ko? Hindi ba't sabi ng mami mo ay pahirapan para lang mapauwi ka? Napapadalas ka yata. Kung magsalita ka ay parang mas bahay mo na to kaysa sa akin. Sarkastikong sabi nito. Hindi naman sa ganon. Naisip ko lang kasi na pinagbibintangan mo akong may motibo na magkapagbalikan sa'yo. Pero ikaw naman tong lapit ng lapit sa akin. Hindi kaya baliktad pala at ikaw itong may gusto magkapagbalikan sa akin? Ha? You're dreaming. Nasaktan siya sa reaksyon nito na tila kaylaki ng pagtutol. Subalit, hindi na siya nagpahalata.